Mientras tanto, ipinagkukonsiderar kan Commission on Audit na irregular ang paggastos kan Office of the Vice President kan 125 million pesos na confidential funds sa loob sa 11 dias kan taong 2022. Uli sa kakulangan kan mga dokumentong nagpapatunay sa pinagtagamahan kay ni sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni COA Auditor Sailin May del Campo na kabali ang nasabing kantidad sa 612.5 million pesos na confidential funds na ginamit kan Office of the Vice President as in Department of Education. Sigun kay del Campo na inakapagsumite ang mga ahensya ng bastanting dokumentasyon na aning patunayan ang trayumpo kan mga security operations sa sinibapang pinagtagamahan ng pondo. Hinapot man ni Senator Judge Kiko Pangilinan na kung natakinakaipuhan na gastuson na kan Office of the Vice President ang bilog na 125 million pesos kung Disyembre 21 hasta Disyembre 31, 2022. Ipinaliwanag ni Del Campo na anuman na parte kan confidential fund na di magagastos asa sa katapusan kan taon ang dapat ibalik sa National Treasury. At naman na sinabi ka na auditor na nagsumiti ang Office of the Vice President tindugang ng mga dokumento makalihis magkaresibi ni notices of disallowances ani natugutan ng mga rekisito sa paggamit kan confidential as in intelligence funds. Eileen, dati po tinawag ng land bank managers na unusual yung pag-encash ng milyong-milyong pisong, daang milyong piso ng OVP at saka ng DepEd sa tigi-isang araw. Sa audit po ninyo, meron po ba kayong nakitang illegal, improper o irregular sa paggamit at sa pag-liquidate ng perang iyan? Irregular po yung paggamit nila kasi po hindi po ito compliant with the joint circular. So just to close on this round, Mr. Presiding Officer, to wind up, irregular dahil Hindi po naging compliant with the paano joint. hindi naging compliant? Dahil po ngayon sa payment of rewards, we're not supported with documents evidencing success. And yun nga po, hindi nila na-provide yung additional documents necessary para ma-ascertain yung purchase of supplies and medical and food aid. At saka po, meron din kaming naging findings sa reimbursement po. Okay. Yan ang parte kan mga pahayag ni Commission on Audit State Auditor Sailin del Campo sa naging paghahapot ni Senator Judge Risa Hontiveros.